Good morning mga kapar. Panibagong araw naman. Makulimlim. Sana mamaya hindi mainit, di rin umulan. At ayun, panibagong balitaktakan na naman. Trabaho. Araw ng Lunes. Oras natin ngayon ay 6:30. Kaligo na. Nag-almusal na. At binili ko ni Miss ng sunglass para pag mainit daw hindi nakakasula, nakakasilaw. Yan, prepare at least G na tayo. At ingat po kayong lahat dyan sa mga papasok. Yan, dahan-dahan lang tayo sa biyahe para ingat disgrasya. Ingat disgrasya, dahan-dahan lang basta makarating sa Pabay project. Hindi ko alam kung nauna na sila kasi laging maaga yun sila. Ako nakapagluto ako ng almusal. Gusto ko bago pumunta doon nakapag-almusal na, nakakape, kumain na ng kanin. At ayan, at sana po patuloy nyo subaybayan yung mga ano man yung kaganapan namin mamaya ngayong araw na to, ngayong araw ng Lunes. Araw ng Lunes, ang pitsa na ba ngayon? 24 na ngayon. Ayan. Alright. Ayan, napakaganda ng panahon. Makulimlim lang. Sana wag umulan, sana hindi rin sana hindi rin mainit mamaya. At ayan, nandito pala si Dintik. Dintik. Shoutout kay Dintik. Ingat ka rin sa trabaho mo, Noy. Ang biyahe tayo. Medyo ulan-ulan. Kasi kasabay ko yung kapatid ko. Sabay ko na kasi ulan-ulan pa. Ako yung paano nakatao. Ayan, dito na po ako sa kanila. Bye, project. Akyat tayo. Yo! Morning, tay. Good morning. Ayos, ay. Yan. Ayan, uminit na. Wala na dyan yung budas drop yan. Wala. Hindi ko na daanan. Ayan, lagyan namin ni tatay dito muna yung mga parang na gagamitin dito sa kisame. Lagyan mo na dito para walang sagabal kasi tatay magpapalitada dito. Ayan. Baba muna tayo kasi magbistay tayo sa baba. Ayan. Yan si tatay. Yun ang isaksak mo dyan. Tapos tutukan mo ng ito. Palat. Ito yung ulit-tadaan nung Sabado. Yan, kakigising lang ni tropa. Yes, talaga. Natulog ako nung kasi alas 12 ng Gabi, madaling araw. Hindi, alas 12 ng Tanghali. Oo. Tapos, Tapos nagising ako, magpa-5 na.
ng gabi. Hapon. Kaya, magagabi na. Hindi ka na nakatulog ng mahal. Oo. Tapos naligo pa ako. Oo, yun lang. Kaya pala kakagising lang. Yes. Mag-hi ka sa kanila. Kumusta ka raw? Ay. Kumusta ka raw, sabi? Kumusta Okay ka raw? lang ako ito. Ah, Pogi pa rin ba? okay lang daw Joke sa... lang. Cute lang ako, hindi ako pogi. Ay, mag-hi ka sa mga viewers mo. Ay, mga... Yan. Oh. Ayos, kagising lang. Mm-mm. Mga chicks, nakalimutan. Oh, mga chicks. Hi sa mga chicks ko dyan. Ayos ay. Yan, wala siyang mga natin dito sa paghalo para sa balitada para walang mga buhan. Walang bato na po. Nagkakaroon pala kayong buhay. Ito. Ayan, almusal daw. Pagkain, ilagay mo dito. Kaya niya. Aga-aga nung almusal, prito ka agad. Parang tanghalian na. Ako yung ulam niya. Yan si Badit nagluto. Tapos, Ako nagluto yan. di siya makapag ano, di siya makalingon ng ayos. Sige nga, lingon nga. Pag lumilingon ka kasabay yung katawan, oh. Pag yun na yun, kaakin ka. Parang debater eh. Ayan, na pasama yung paghiga niya. Jong! Naging robot tuloy. Ayan. Edit. Nag-almusal na ako dun sa bahay. Kaso baka sabihin ni Badit ayaw kumain. Oo. Kunti lang. Ano Kaya tayo kunti lang. Wala kasi akong kamay. At ayan si ate. Nagdala ng dilis. Sarap nito. Matamis yan. Ganyan yung masarap. Yan yung Dilis. Kain. Magdadayo tayo. Ha? Marunong ka pala sumayaw. Oo. Dayo tayo ha. Sayaw. Yan, tapos na tayong kumain. Si Badit nag-almusal na rin. Dahil pa niyang lulutuin mamaya. Sa labas, magkako tayo ng binistay. May tugtog. Yan. Yan po, may tugtog. Tawa na lang natin yan.
Kulang ng isang balde. Bago makahalo. Bilis tayo. Tatlo lang. Isang balde kulang. Isang bis tayo sa anak meron. Kulang ng isang balde po. Para isang halo sana pang palitada ni tatay. Kuha ng kanin. Buti pa umulit. Hindi na kaya. Kasi ng almusal po, yung tilis na puti, binigay ng kapitbahay ni ate. Hi Jane! Amo! Sila ko na. Lalaba. Prito ba naman? Robot. Kuya! Natatakot siya sa ano kasi di na rin makalingon. Sabi ko naman, basta okay pa yung pagkain, nakakain pa ng marami, ayos, buhay pa yan. Okay pa yung paglunok. Parang Miss Universe, oh. Tingnan natin si tatay. Tatay. Nagtitik-tik. Silsil. Kulang lang isang balde. Tira yung pistay. Yung pistayan. Tatlong balde lang yung nahakot ko. Kulang pa lang isang balde. Ano, sira? Para isang halo. Yung sa ipit, inaayos ni Vince. Inaayos na ni Vicente. Tawasin lang gato. Kaya nga. Si tatay. Bakit ko ako'y masasaktan sa piling pagdaraan tanong tuloy kailangan Gagamit ano? Oh, kita gitu po. Ano? Bakit ano? Ay, kating bisa. Alin? ay tapilo yung pang tapil na yung ako
Bukas na. Yo! Tay! Uy! Hindi ito yung apo ko. Tay, hindi kaya tayo marunong. Di ba na? Ikaw nga dyan, makulit. Hindi alam kita. Hindi na siya makulit ngayon. Ay, bakit na sila? Ano mo talaga yan? Tapos na po. Ano makit na? Yan ang wakbang. Yung nagtintin si tatay. Nakita ko na naman. Ay, yung wakbang. Tatay mo siya. Ay, expectable. Ano? Talong-talong mga iso. I deservable. Ano ready na dyan, Tay? Ready na dyan? Tol, gagawin tayo acting mamaya. Oo. Game ka? Ka? Mamaya, after lang siguro. Ayos. Igagayahin tayong yung bayaran kay Piolo. Sige. Yo! Ako? Yeah? Pag-ulang ko na alas 11 na. Hmm? Alas 11 na. Uy! Tayo ba ninyo? Mag-hi ka muna dyan. Mag-hi ka muna dyan. Mo talaga. Pag-vlog pala na. Pwede niyo akong bayad. Tapi, Yeah, sana po yung mga tapi. Dan malinis ko. Wala, ito kay ba mo? Okay na, Tay? Akitan ko na dyan? Wala pa akong hula. Ito na.
Amuan. Hello, baby. Erika, gusto niyo na kumain? Fridge, hindi fridge. Fridge nga ni. Erika, Gusto mo fridge. kung gusto niyo na kumain. Hindi, bread ng istan. Pwede mo siya ulit nyo. Ayan. Kami, gusto Yan ang halo. Prepare na. Para dyan sa palitada sa taas. At akit po mga kanuli at sa tatay. Magpapalitan na rin. At nandito po sila, sila Rika. Dumalaw. Pinsan mo, Rika? Ah, pinsan mo? Yan sila. Iba yung Kakarating lang nila. Hello, te. Tuwan kayo. Bakit nahiya ka? Nahiya si... Nagbabakalgat sila. At yan, tapos na yung unang halo. Nagawa pa si Vince ng bistayan na bago. Yan. Kasi nasira. Nasira yung bistayan. Dapat doro-diretso. Mamaya pakagawa. Tuloy-tuloy naman. Ay, kala ko yun, di bagay na tayo kung dito ka sa kabila. Ang sabi nga ni nanay, dapat daw maghanap ng kabila rin yung kiling. Sabi kasi ni Mama, piano di, Ah. maghanap daw po ako yung kabila. Yung may lingon naman. Ay, di pwede Oh. kasi dito yung lingon ko eh. Ito yung pantay. Snack time. Man nyo tong ano. Natin po kayo sa almusal eh. Ay, kumain na naman kami. Ano na to pang sapin? Yan si tatay. Yun na. Patuloy yung bakbakan. 1.5. Yan po pangalawang halo. Para pa rin sa ano, pagpalitada nila tatay. Diyan sila Utol, si Vicente. Bibistay. Ako isa ko yun na. Na. Berapa kilo? Berapa kilo? Ano ulang kali kemarin? Talaga ako man si Meron. Okay lang, salamat. Okay lang. Alaw talaga. Wow! Talaga. Kumalyuan na talaga. Style to eh. Ay, mag-help eh. Ay,
Huwag kasi kayo naghanap ng gwapo. Nandiyan naman si Keno. Hindi. Alam mo yung kanta ni Android? Hindi ako pag-trip ko, miss na. Yung kanta ni Android. Ano yung kanta ni Android? Ano ba sabi ko? Wala ko na na. Ayun. Naghanap ng gwapo. Ano kapag wala ka na Ay, grabe. Ang dami. Okay, papakilala ko sa'yo. Emil. Mas tingnan mo sa vlog ko. Oh, boy. Ano? Bravo yun. Ano yan? Gusto ko Angel. Angel. Angel Saga. Kaya gusto ka? Angel. Angel naman. Pandul ka. Kasi ko alas ko na naman ang bisada ko. Bilis ka. Nakita na ni Kaya. Bakit ka ba na radyo? Personal? Alam mo yung radyo? Oh, friend. There again. Ikaman yun. Pag-uwi ng bahay, ang kilay. Hindi naman ako po. I need water. Talaga? Nakapagod pala noon, no? Ha? Nakapagod pala. Nakapagod daw. No? Nakapagod. Ano? Buhay. Son, click, video. Kaya na? Alam? Oo, nakakita ni Tatay Billy. Ano, ay ka muna. Bahay mo ba dyan? Inipitan ka niya. Dabangan naman. Dabangan. Oo nga. Doon ko na inap. Damag hapon at sa magdamag. Amo eh? Amo talaga? Hindi na yung bin. Babalik na. Pagbabalik na. Mga lumot mo. Kapuso mo. Ini-skip mo naman yung patalastas. Ayun na. Pinaabangan mo daw yung ano, yung vlog. Vlog lang naman pinamalan mo. Oo, hindi man yung patalastas. Ganun.
Na kailangan ng hawak. Dito, nakatatak. Alin sa puso Siya mo? mo. Di sapat apote ko. Kung paano Di mo sure. Ha? Hey! Di mo sure. Isa lang sabi. Di mo nga sure. Kuya Noni, Oy! maganda ba si Nona? Ano daw? Maganda ba si Nona? Ha? Maganda si Nona? Lahat naman tayong maganda, gwapo. Oo. Walang Nagkakatalo lang sa apil. Walang pangit. Pero mas umaba yung uso sa iyo. Yucks! O, kadiri naman po. Yucks! Dapat na, binuksan mo kasi ng GCR siya. Cute ka talaga. Ikaw nga. Cute ka talaga. Napunta sa bunganga ko. Di ba yaman? Kuya Noli! Ay! Di ba Kuya Noli? Maganda si Lola, no? Oh, maganda talaga yan. Kaso parang... Maganda yung sinuna, pag bagong gising. Oo. Tapos parang, Yung muso niya nakausli. Oo nga Kuya Noli! pag gising. Mas umaba yung uso. Yung sa ilong. Demo, dugyot ko tapos hawak sa kamay ko. Kaya nga. Nakaganyan na bagong gising. Ano? Ayan ka. Ran! Mayroon masakit yan. Masakit yan. Nasaan ako po? Di man. Hindi naman siya Kahit di man ano. Hindi naman siya nag-CR. Di man. Matapech lang kasi. Hindi ka lang naman ano. Sino bang gusto mag-touch? Ka lang naman. Bungaliw. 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 Update. Update tayo sa taas. Update sa taas. Kuya Noli. Duguyo tong... Kuya Noli, update tayo sa taas. Update ka na muna. Saan si tatay? Duguyo. Tay! Update sa taas. Bungaliw. Ay, hindi Kuya Noli pala. Kuya Noli lang pala. Ikaw pala yung ganito. Kuya Noli lang. Basketball ka, mama. Kevin. Ha? Basketball ka. 3 points. 3 points. Supportive gusto si Nona. Mama yung taga daw. Baka Sisigawan kita ko yung Noni. Sa'yo mo? Basketball tayo, taga sigaw si Nona. Oh? Paano sigaw ni Nona? Hinuna yung ipashoot namin sa ring. Ano yung gagawin natin? Muna no? Sisipag hinuna kayo. Ano? Sa baba? Baliw. May malambot dito. Si Nona kay Dandan na lang si Nona. Yun pala eh. Nona kay Dandan na lang. May lambot dito pa. Mag-bistay, Nona, bistay. magbibigay pa na yung buka. Pagbatag ng buhay. Bakit? Mapagod ka. Baka mapagod ka. Ay, huwag ka mag-bistay. Gulat mo ba? Alam mo tayo? Ah, hindi ko na siya.